Bilang pagpapatuloy ng advokasya sa pangangalaga ng kalikasan, matagumpay na isinagawa ng Sunshine Philippines Movement ang Reforest Cebu 2026 Pine Tree Planting Activity sa Liloan, Cebu. Tunghayan natin ang balitang ito mula kay Rowilyn Romulo. Mula sa luntiang kabundukan ng Tamayong, Davao City na naging isang matatag na kagubatan ng mga pine trees, ngayon ay sinusulong na rin sa Cebu ang parehong adhikain bilang bahagi ng Reforest Cebu 2026 ng Sunshine Philippines Movement. Nagsilbing inspirasyon ang Glory Mountain sa Barangay Tamayong, Davao City bilang isang matagumpay na environmental advocacy ni Pastor Apollo C. Kibuloy, ang founding president ng SPM, na ngayon ay naistularan ng Cebu sa pamamagitan ng pagtatanim ng daan-daang Norfolk pine trees sa Barangay Tabla, Liloan. Nitong Sabado, sama-samang umakyat ang mga volunteer upang makiisa sa tree planting activity. Nakiisa sa aktibidad ang mga opisyal ng Barangay Tabla, Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO, mga kabataang voluntaryo ng Keepers Club International, iba't ibang partner organizations, sponsors, stakeholders, and environmental advocates. Layunin ng proyekto na hindi lamang makapagtanim ng mga puno, kundi matiyak din ang kanilang pangmatagalang pangangalaga sa pamamagitan ng organisadong aftercare at monitoring program. Ayon kay SPM Board Member Rose Caderniga, buo ang tiwala nito na magiging tulad ng Glory Mountain ang Barangay Tabla, Liloan pagdating ng panahon. Natugkan na good me o kanang good mo, Pastor, sa environmental nga project nimo, Pastor. Parehas good sa imo, ha, Pastor. And in fact, diri po sa Cebu, Pastor, mag-duplicate na po ang Glory Mountain. Kaya ang among gitanong as of now, Pastor, is mga Norfolk pine trees. Tapos siguro 10 to 20 years, Pastor, na nagipuruhan niya ang Cebu, mahimo na po ni nga duplicate sa Glory Mountain, Pastor. Taong 2005, nang magsimula ang SPM sa pagsagip sa nakakalbong kabundukan sa Barangay Tamayong dahil sa walang habas na kaingin at pag-uuling. Paglipas ng maraming taon, ganap nang naibalik ang natural na ganda ng kabundukan sa lugar na ngayon ay tinaguri ang Glory Mountain. Karong adlaw nagsugod mig tanom og pine tree nga kaning dapit na dinhi sa Barangay Tabla, Liloan, Cebu nga mahimo pining sama sa Davao City sa Glory Mountain nga from now on pila ka tuig ikan karon nga mahimo na po ni diri nga sama didto sa Glory Mountain nga daghan og pine trees. Nga daghang kaayong salamat, Pastor, nga through your vision and leadership, nakaambit pud mi sa among barangay sa imong mga plano din sa tibuok Pilipinas. Sa gitna ng nararanasang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa, dulot ng malalakas na pag-ulan, naniniwala ang mga organizer na mahalaga ang patuloy na reforestation upang makatulong sa pangangalaga sa kalikasan. Marami sa ating mga kababayang Cebuano apektado sa lumalalang problema sa baha. Kaya naman, laking pasasalamat ng MENRO Liloan sa advokasya ng SPM dahil sa napapanahon ng programang Reforest Cebu 2026. Reforest Cebu, no, dako kay tabang, no, sa municipality, no, kay every time nga mag-tree planting sila, daghan jud kayo mga participants. And giawhag na ko ang tanan, no, sa tanan sa dumulupyo sa Liloan or sa tanang dapit, no, sa nasod nga we need to plant now, no, we need to act, no, kay karon makita na gyud nato ang effect sa global warming, no, sa tibuok sa tibuok kalibutan. Mo na karon need gyud na ta nga magplant og trees kay sa tanan nga makita nato sa balita, no, puro na gyud flood and lunok ang atong kanang masugatan nga mga balita, no, nya wala tay lain nga sulbad kundi ang pagpananom. Hindi imposible na magkaroon ng isang malusog na kagubatan ng pine trees sa Cebu. Ngayon sinimulan na ng SPM ang naturang proyekto. Patunay rito ang matagumpay na environmental initiative sa Glory Mountain sa Davao City na naging simbolo ng pangmatagalang pangangalaga sa kalikasan at sama-samang pagkilos ng mga voluntaryo. Ayon sa SPM President Alan Tamundong, ang naturang pangarap ay ganap nang may sasakatuparan dahil sa inspirasyong ipinakita ni Pastor Kibuloy sa kanyang mga environmental advocacy. Bago ang lahat, nagpapasalamat tayo sa founding president ng Sunshine Philippines Movement. Walang iba si Pastor Apollo C. Kibuloy na sa muli na ibinigay na pagkakataon sa atin kasama ang lahat ng mga volunteers ng SPM Cebu Chapter upang tayo po ay patuloy na makapagsagawa
ng pagtatanim, no? This time naiiba po pastor sapagkat mga pine trees po ang itinanim ng lahat ng SPM volunteers dito sa Barangay Tabla sa layunin po pastor na ma-replicate po ang ginawa ninyong pagtatanim ng Glory Mountain doon po sa Barangay Tamayong sa Davao City at dito po sa Visayas pastor. Sana po yung ginawa po ninyo doon sa Davao ay magkaroon din po tayo dito sa Cebu. At napasimulan na nga po natin pastor ngayong araw na ito sapagkat almost 200 po na mga pine trees ang naitanim natin dito. Samantala, nakisa din naman ng mga kabataan mula Keepers Club International na matagal ng katuwang ng SPM sa iba't ibang environmental projects. Congratulations, Pastor Apollo C. Kibuloy, the founding president of Sunshine Philippines Movement, for influencing many youths no, nga mahimong naigugma sa environment. Thank you for the great influence nga mo jud ni siyang makatabang sa tuwa karon labi na karong mga panahon. Naniniwala ang SPM na kapaki-pakinabang ang naturang proyekto dahil sa bukod sa pagpapaganda ng kapaligiran, mahalaga rin ang mga pine trees sa pagpigil ng soil erosion, pagpapabuti ng kalidad ng hangin at pagpapanatili ng mas malamig na klima. Hindi bilang ng mga punong na itatanim ang sukatan ng tagumpay ng proyektong ito ng Sunshine Philippines Movement, kundi ang bilang ng mga punong mabubuhay at lalago sa paglipas ng panahon. Gaya ng sa Barangay Tamayong, Davao City. Mula dito sa Liloan, Cebu, ito si Rowelyn Romo lang inyong citizen correspondent nag-uulat para sa Diyos at Pilipinas kung mahal.